Good morning mga guys. Nandito ang natapos. Wala na dito to. Tapos na ang ating pagkita. Pinakyan na nito. Lagi. Pinakyan ko. Pero ang amo. Ito ang amo. Itong mapadikat. Mapadikat. Tapos na ko. Bago na ako. Order ng kilo. Gawin ako. Salamat. Sa lahat na bumili. 2,000 sa inyo. Okay. Ano yung night? Kang bumili sa akin at sumuporta. Masalamat ako sa inyo. Sus! Ano? Sabi ng mga kaibigan mo. Yan mga ka-guys, shout out sa lahat na bumili. Shout out mga ka-guys. Ganito ako dito sa Manila. Mahirap na vlogger guys. Mag-search na lang sa YouTube channel natin. Ito ang mga tinda nila mga guys. Yan ako, gusto sumiksi. Bumili lang sa akin ng pandesal. Sisiksi na tayo. Oh, yan. Yan lahat mga kamag-anak. Kaya mga tagabi ko lang iba dyan mga guys. Para mga guys. Yun. Sige, sayaw. Ayan mga guys. Magandang Pinay. Ayan o, ayan o. Basta kumain ka ng pandesal ko, sigurado tama ka lang sa kasiksihan. May pampasiksi. Kung gusto may magpayat naman. May pampasabi din. Ayan mga guys. Salamat sa inyo. Lahat yan. Oh, sorry. Napayan si Boss. sorry. Ayan. Ayan mga guys. Mga taga Bicol, nagtitinda ng mga kohol, mga sari-sari machine galing sa dagat, galing sa palayan, kohol, binibinta. Guys, sa lata-lata. Guys. Ayan, napakaraming tao dito ngayon sa, ano ito? Ayan na. Nag-vlog daw ako, di alam kung ano daw ang channel natin. Sa YouTube channel, meron ng vlog. Ito lang ay kalimutan ko sa aking pagtitinda ng pandesal sa araw-araw. Ito yung Facebook ko vlog. Sana naman, pag-support na naman ang aking mahirap na vlogger. Mga guys. Ayan o. Magdudulas ka pa. Hangat ako kayo. Ito. Yan si Boss Paing. Boss Paing. Ito ang aking kasama. Sipag tala ng tao nito. Ayan. May sariletong gasolinahan. 15 years, nagsama kami yan. Kami apartment na yan. Ito pala pag Dalawa lang. Dalawa. hindi na lang pandesal yan, kung mayaman yan. Allah, yan mga guys. Kasama ko yun. May anak na rin ang mabinata. May anak na rin siya. Kasi dahil ng pagsama namin dati sa gasan, siya ang driver. Hanggang ngayon, may sarili na rin siya. Nasa line. Yun. Okay guys, nanggasan niya. Kasi yung amo namin dati, nabaril dito. Dito talaga sa tinitindahan ko ito. Nabaril. Alam ko ba kung ano lang. Nung nagbaril, naglalakad-lakad lang. Ewan kung ano man ang nangyari sa kaso nila. Dito lang amo namin, nakatanyong. Katawag sa pamilya nun, dati pa. Nung unang Santa Cruz, Manila. Okay.
Ayan. Shout out. Hoy, timpang malinis. Ate taga-Bicol. Tanggalin mo naman. Ito yung restaurant. Para kita na nagaganda. Thank you, ate.